Bath Cubes. Bili na! Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. 29 days to go before Christmas. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo? Marami na isabit ko na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko. Mga tugang, maligayang Pasko. Bagong taon. Welcome po sa programa. Aramon niya ito kanyang pong aldaw na inin Martes, petsa 26 na. Sa bulan ka Nobyembre 2024. O ibispiras na dyan sa Purok 6. Bagong puok sa Rawis, Legazpi City. Pa ng damit. Our Lady of the Miraculous Medal ang patron dyan. Ninong at ninang mo. Happy Pista sa inyo, mga kataraning. Pwede ba ay may kasama? Bueno, ako pa sa rin lingkod. Mardila dahil iba sa dits sana pero tiyan. Iriba na mo kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. Mga pangyayari sa palibot kasarabay na po dyan ang siyempre ang bulos ka na impormasyon. Dara-dara, ikimikim gusto ng mga pagriba sa Mega Force Patrol. Sa padagos din ang pangangarap ng mga istorya tanganing may balangibog sa banwaan asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan mga tugang. Sa 3rd District ng Samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Dyan sa Capitolio Provincial, partner Al Armario. Duman sa 1st District, kasabay po dyan, Pading Jomar Bien. Mantang yaon man si Joshua James Bino sa Daraga area. Karen Ala sa City Hall. Kami po boss, mga tugang minapabon sa rong magmang morning. Sana po okay ka mo. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Uy, happy birthday kay Mading G. Banda, former Vice Mayor ng Santo Domingo. Happy birthday, Mading G. More life, prosperity, and happiness. At saka sa iba pong nag-birthday sa kunyan, happy birthday. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Ano po? Sa mga biyahero, sa mga nagmamotor, sa mga nagmamaneho po ng anumang klase ng motor vehicle, ingat-ingat po tayo, ha? May pamilyang naghihintay sa inyo. Obey traffic rules and regulations para walang gubot sa trapiko. Respeto lang at disiplina kailangan natin mga kaibigan para tayo'y maluwat na makadaan sa daan. Bueno, mga tugang, Lado Technical, kasabay nato dyan si June Napulis. Yan man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Mantang duman sa newsroom, katuwang tayo dyan si na Angel Mostaza, Jenny Matthew Baleran at saka si Mary Joy Jaresco. Production Assistant Center, katuwang tawan mga tugang si
Ciara May Leron. Yan. Ang aming tambol, gitara at buong Si Boy Mata sa mobile na sa muyang mata ng DCGP sa kalsada. So welcome po sa programa mga kababayan. Dito na po para halo yung pang. Mga tugang naka-standby na sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasadita para po sa primerong rangkada kan report. Chief James, good morning. Please come in. Yes, salamat Direktor. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta habang paranian taon 2025, election time, ang mga taga-Comelec magiging siribot-sibot na naman sa saindang mga nakaatang na mga responsibilidad sa trabaho in preparasyon sa nagdadangadang na eleksyon tabi, Direktor. Primerong kaptang iyon na nagparasiring duman sa Central Office kan Comelec, nakaging simana ang mga gabos na mga election officers digdi sa tuyang runa sarong simana sindaduman para sa katuyuhan na magkaiguan in orientation asin magamay ninda ang sistema kung paano ang paggamit sa eleksyon kan Vote counting machine. Automated counting machine. ACM. ACM. Hanaghanson, sinanaghanson. Oho. Natural pahiling sa sainda kung paano ang manera kan paggamit kay ni sundo na matapos ang eleksyon and iyo iniman ang saindang itataong kumbaga iraradiate ninda inidigdi sa satuya sa mga buro barangay sinapagaraman niya to na naguruli na ang mga election officers digdi na kaulay niya to si election officer Alfredo Bas kan Comelec UAS asin an informasyon na nakalap niya to na sa GC kan mga election officers nagsasabi ang regional office kan Comelec na by December 2 maaarabot na itong mga machine na gagamiton sa roadshow presentation. Ayun, may roadshow. Roadshow gigibuhon ini ang venue tabi Director Mar diyan sa compound kan Bicol University. Dahil sa na eksakto kung saan diyan kung sa grandstand o kung sa Indian sa laog kan na bio, anti-testingon, mati-testing kay ni mga estudyante. Okay. Sa supervision kan mga election officers, base duman sa saindang orientation, seminars, and familiarize kan sistemang ini kan pagbuto iyo yan ang titiristingon dyan sa compound kan Bicol University. Gabos na election officer siya dyan sa December 2. Anong daw yan? December 2? December 2, Lunes. Sa Lunes. No, day magiging busy yan dyan. Taso mga machine titiristingon na dyan, matisting na kung paano pagbuto and sigun kay election officer Alfredo Bas portable ini tapos may mga pictures dakulang pictures na magayon dakula ni screen pagkatapos pagbuto mo pwede mong review so binoto mo kung reflected duman sa monitor pwede nga ni dang i-print mo bago mo i-print mo dang una. Yung gano'n naman. Pagkatapos dakulaan screen sa monitor, niya ko baka mahiling ka na sa mga nakasunod sa imo sa likodan mo, nahiling sa ipigabuto mo. Dahil ngayon, may kuan man, may cover man. O dahil man mahiling, yaon man ang privacy pagabot sa pagboboto. Ayun, okay. Tapos kompleto back up na battery di baga sa tuya naturalist na mga pagba-brown out dahil daki problema. Tapos ang sabi baga ka ni Chairman George Garcia, it can last for 3 days the continuous operation. Yung ganoon mo tulong aldaw dang deg propulso pwede kaya maski sa mga
harayo na mga barangay na daig signal kan ano ni internet may provided na Starlink da Iyo. solar panel igwa so pag telefon ginibo palan kan mga election officer duman sa World Trade Center. Ay, dakulang lugar. Shading style man giraray. Yan. Oho. Pero kunyan, may pagbabago kasi kang enot, garo mga 50%, garo ngunyan binawasan, garo 15%, garo pwede na eh. Maaraman tayan kan na pag roadshow. Tay papaliwanag yan. At saka, papaliwanag yan sa bio. Oo. Pagkatapos, natural, ma-invite yan kay mga media. So, media nga ni Ged, pwede mag-testing na dyan. Tanganing maaraman na kunanoan na kuang kapasidad na bagong i-introduce na automatic counting machine. Tanganing ma-differentiate taman kung anong pagkakaiba kan itong voting counting machine buday ning automated counting machine. Sabi ni election officer Alfredo Bas, medyo may pagkaumagid pero may pagkakaiba talaga. Yan. Primero, so automated counting machine, dakula, magabat. Dakulaon. Pero ini portable. Pangyari yan ang dapat nabantayan. Nakawa. Yan ang dapat benta. Kung sumalot max nga ni Tita Rabag, baka tamagon manaan. Yan sana. Pero pag ang delikado man sa nakani, sa laog kan ko. Pero kung nasa sa presinto, naka-transmit na yan. Maski pag on the way na sa Comelec, mabarali ka na. May transmit na. Agawon na. Basta naka-transmit na. Dahil problema na. Roger. Okay. So, ngunyan, after December 2, yan, kanya-kanya na ng dara ini pasiring sa mga election officers, pasiring sa indang mga respectivong assignment ng mga Comelec, then ma-roadshow na naman sinda pasiring na sa mga buro barangay. Magayon yan, tangani na maleksyon man sa mga ma-edukar sa mga kababayan tata. Sa halimbawa, sa sarong posisyon, dapat ang iboto mo dyan, halimbawa kung mayor, sarong sa nag-mayor. Kapag duwang mayor ang binoto mo, pati suminoto mong gusto mong kursunada, di ba ito bibilangon? Tapos, kahit ito baga, pag nagboto ka, dahil mo may iling after ngaya magboto ka, gusto mong ma-double check. Diba? Kasi pagboto mo, sinungal mo duman, pagkatapos, iba man suluminuwas. Yan. Ini, nagboto ka ngaya Mayor Mar de la Cruz. Tapos gusto mo ma-double check ngayon kung talagang iyon luminuwas. Taba kapag abot duman sa screen. Jimmy na salita nagluwas. Pwede magkagaiguan in revoke dyan sa presinto. Yan, at least kung yan. Ngunyan, may print mo sa resibo, may printer, so kumbaga sa tindahan, gari may resibo, duman nakabugtak. I-double check mo duman sa print sa monitor. Tama nga, kompleto. Kung dahil ka man nagboto, bilang ko mo, krinas mo, pagkatapos duman sa monitor, dapas duman sa duplicate, so parang resibo, tatayguan nga akong boto, di man ako nagboto. Yan. Kariribo ka yan. Ayan, at least igwa lamang na may mahiling na pagkakaiba. Gari sa pagiling ninda, pag madali dahil eh. Madali Okay. At saka ngayon, dyan may backup na mga Starlink na satellite ang nag-transmit kayan. Kaya, yan, makaskas yan. Maski brown out, maski dahil kikurente, maski dahil in internet, pa dahil problema. Okay. Igwa dahanin mga backup ini. Ayos? Dapat pala ikaw may bit-bit ka naman pirme. Na Starlink kung saan ka nasuksok. Sa bagay, hindi, wala mang problema. Puros may signal siguro kita Okay, sige. Mahal garo yan? May subscription. Amo? Yan pero maski mahal, pero garantisado man ang serbisyo. Dahil man ang problema ba gani? Basta maray ang serbisyo. Maski mahal, basta tian. Kaya sa imo ako. Okay, yan, sabi Direktor, sa tayong mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DCGB nyo. Thank you very much, Jim. Mga tugang, yan po ang sa tuya po ng mga dagdag na mga informasyon.
Yan po yung resulta ng pagipaghuntahan mga tugang, ha? Pagipag-uron ni Jimmy Nasalita, ni Chief Jim, sa mga nagbaralik na mga election officers na seminar workshop ha? Duwang masarong simana, no? So mga election officers para magamay, maaraman so mga features, as in siyempre kung halimbawa nagpaler anong gigibuhon ninda mga tugang, ngani na pag-abot kang oras na iyo na talaga ay gamay na ninda. So malibot man mga tugang sa primero yung road show sa December 2, and then kunyan po yan, iluluwas po yan sa mga barangay. Hindi lang kung mag-cluster, depende yan sa number kan makina na pwede pong gamitin sa pag-testing. Tangani na mahiling ka mga kababayan ta, anong pagkakaiba kayan. So at least sabi nga ni kayan, nakapreparar na ang COMELEC. Kaya duman sa mga kababayan ta, arantabay sana. Ayan, dagos na. Dagos na ang eleksyon dyan. Paano kanta nakapag-file na kan October 8 day? Na pwedeng magtago-tago ngunya na Pasko. Ayan ba duman sa mga kababayan, abangan lang po nindo yan na paglibot kan mga tauhan kan COMELEC para po maturuan, as in maipiling sa tuya kung anong gamit. Kaya na bago. Ayan po yung bago na in-order sa South Korea. Napigka-question baga. No? Pero ang sabi ni kang COMELEC talaga ngayang matibay ini. And then maging ang KBP nga ni. Mga tugang naging witness na kan pag-testing kayan. And sabi kan KBP officers, ayos da tabi. Makaskas mag-transmit at saka malinaw ang mga datos na nakasurat sa screen, mahihiling dakula. Okay? And then siyempre, mga tugang, sa mga masunod na mga aldaw, pagbongka election period, yan, permit pong kaurunta ka ng Commission on Elections para po sa reminders mga kababayan. Mga reminders sa mga butante, pati na sa mga kandidato during the campaign period. And February 10, mapon ang campaign period para po sa national candidates. Senators po yan, 12 ang bubutuhan ta, pero ang kandidato paing gusto may tinaranggal na mga tugang na nuisance candidates, pero may nag-arapilar pa. Okay, so magiging final ang listing kayan mga Disyembre, December 13 yata yung final na po nindang listahan. Okay, and then together with the national candidates, yan man po ang pagpuon kang pagkampanya ka mga nasa party list. Ano nga nito? So 131 to. Pero ako bikol itong 131 na day. Pagkatapos, mga tugang, sa Marso 28, yan man po ang pagpuon mga tugang ng kampanya kan mga nasa lokal. Hanggang, Marso 10 ang kampanya. Mayo 10 ang kampanya. 45 days. So may 2 days, may 1 day, 2 days na day ng kampanya. Yung a day before election saka on election day, bawal ng kampanya. Diba? Alright? So yan ang mga dagdag natin mga impormasyon mga kapatid. Standby lamang, marami tayong pag-uusapan ba. We will be back. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pilit na ilabas mo. San Miguel kay Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Dai maibitaran ni dating Presidente Rodrigo Duterte na batikuson ang National Security Council dahil sa pagpatol sa naging patakot ni Vice President Sara Duterte kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun sa dating Presidente, dai dapat patulan ang nasabing payag kan Vice Presidente asin dai ini ipagkonsiderar na patakot sa seguridad dahilan ta nadisganarasan na ini sa pagsawsaw sa issue kan dating security advisor kaini na si dating General Eduardo Anyo. Kung matatandaan, pinagkukonsiderar o pigkonsiderar ni Anyo na sarong national security concern ang ginibong mga pahayag kan Vice Presidente. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba?
Yan, pos mo yan, bro, prank till something happens. Baka tukang diretso po kita sa po mga istorya ngunyan pong aldaw na inin Martes. Sa mga kababayan po natin dyan sa Tabaco, it's Tuesday. O, sabi ni former board member Raul R.B. Burihon, ha? Dati tang karibalig di po sa DCGB, nagprograma sa Aramonyato, nagprograma sa Tingog Gambanuaan, nagiging kasabay-sabay minsan pag wala kasi si Kuya Dani nagprograma sa Lingkod Bayan. Asing kadakol pa pong iba, nakasabay ko si RB sa kunyan sa programa ko ka ito na Radio Detective. Yeah. Good morning, Sir RB. Raul Roy Burihon, mga taga First District. It's Tuesday. Dahil Tuesday ngunyan, masiram magparagamo mga tugang ki fried chicken na daing kunyan. Ito bagang fried chicken na daing tulang? Boneless fried chicken. Duck Crunch. Tama-tama, no, bukas na ito ngunyan ng alas 10 hanggang alas 9 Banggiti. Pasiran niyo dyan. Ano po dyan si Sir RB? Dyan po sa inda pong ano yan. Dyan po sa Tabaco. Mga taga-Tabaco, mga taga-First District, alam na. Bueno, mga tugang, out si Jonah Pulis. In, mga tugang, si Chief Ramir Tanay. Yan, okay. Bueno, mga tugang lumang po sa mga kababayan ta. Sayang kakaustoryan ko kutangon yan si Doc Manny Estipona, ang city veterinarian ta agadan taki insights mga tugang manungod po sa estado ngunyan kan hog industry. Kamusta na Papa John? Maitaas ang presyo poon Disyembre. Jackpot Papa na maitaas ang presyo kan mga urig na karning urig. Normal mga tugang pagarog kayan holiday season, marami ang nangangaipo, dakol po nangangaipo ki urig, no? And then sabi kang Department of Agriculture, dahil hindi papakiaraman ang presyo kan lechon. Itong crispy lechon hindi yung baktin, hindi yung maliit na baboy, hindi yung biik kundi yung lechon talaga, yung maragsip na lechon. Di na po pakikiaraman. Kaya iya po yan masaraswerte kita digdi po sa sa Bicol, sa Albay, dahil kita masyadong nagulpi kaya ito pong African Swine Fever, di ba, yung ASF. Igwang mga lugar, mga tugang na tinamaan pero nahali man tulos, and then na pugulan man tulos taratao naman mga tugang sa itong mga kababayan na mga paraalaga ning urig na pag may nailing sinda talagang minasunod duman sa protocol kang gobyerno. Kaya lang makasayang, di ba? Kaya yung biosecurity data dapat yan naturusan. May anunsyo man mga tugang sa mga pagtaraid na lugar na may African Swine Fever. Kung ano pa man nahelang sa urig, dapat yung biosecurity pirming makusog yan. Itong mga protocol na pigturo sa tuya na pag may mabakal ning urig, dahil mo na ngay pagpalaugon dyan sa tangkal nindo, kundi duman sa nasa tarangkahan ka mo mag-istoryahan. Di ba? Tanganing maiwasan. Kung itong sukasutilan ngaya, dahil na pagpadanayon ang pakasutilan na, aram na ngayang igwa duman sa sarong lugar na mga urig na infected, pinalaog pa sa tuyang lugar. Tapos nagparabakal pa kita kan mga produktong prinoseso na duman. Iyan na po tabi ang problema. Pag yung hinugas ka yan, maski yan luto na, hinugas ka, nakapasiring mga tugang duman sa tangkal, as in nainom o kaya nakaduot sa urig
may problema kita. Pero marirahin ko niyan po tabihan at least dahil kita masyadong nagulpigan. Kaya lang, iya po yan, may pag-itaas mga tugang ang magiging presyo buong Disyembre. Paglaog ng Disyembre, according to DA Kasubanggi, tataas po ang presyo. Garuma po ng 5 hanggang, hindi kung hanggang pirang itaas ka yan, mga tugang normal man yan, pag holiday season, talagang yung minaitaas. Because of yung tinatawag nating demand and supply. Diba? Okay? So mga para tamang kiurig, di at least makabawi-bawi lamang ka mo. Pero talagang mapagal na ang pagkatamang kiurig. Kaya dapat makaisip ng alternatibo mga tugang na local sana, na pambahugta, na organic. Diba? Tangani na dahil kita magulpi. Takon dyan, kung ilingon po talaga, magatama ka, mag-fattening ka, hanggang mga 3.5 months na pag-ataman, tapos nag 4 months ka, lugi ka na dyan, mga 3.5 months, the fattening, dapat i-dispose mo na yan. At saka dapat ang timbang ka yan, mga tugang, dayan magbaba. Mga tugang sa, sa 80, 90, paitaas, mga tugang pag yan buminaba, lugi ka. Ang alos, ang tubo man sa nagasana, sa sarong urig, mga tugang, mga 1,000. Pag pinabakal mo, sa 3 bulan mong paguro ataman ka, sus man, 1,000 sa nadilinsya mo. Pag ka nagbuno, medyo makaray-rahay man. May sira ka na, igwa ka pa pang dilinsya. Alright, bueno, mga tugang-tugatan, istoryalin po niyan sa luwas. Ang lalaking pasiguro pirmi, sige ng atamang kiurig, tanganing pagbangkete, sureball na igwang ihanda sa mo. Joshua, let's come in, Joshua. Sir Mar, good morning. Pirang urig ng ataman mo. Pirang urig na. Kunti pa lang. Starting. May starting kit na ba? Magatamang kang urig, magatamang kang baka, tsaka mga manok na nga, hindi ka mawagulpe. Yes. Panag na? Iyo, masanang kaugmahan mo ni Jane? Bura ni Jerome. Makaigop lamang yan sa baho. Alright, kumusta dyan maribok-ribok ko sa lugar mo? Paano niyan yung mga Agaran Reform Beneficiaries ang Legazpi City Convention Center para sa distribution ng land titles as in certificate of condonation with release of mortgage can Department of Agrarian Reform. Bisita mo niya na pagkaga si Senador Amy Marcos. Sir Mar, nagapadagos ang kayang mensahe. Bago pwede nilang galawin yan. 10 taon nga sa papel. Pero sa totoo naman, wala naman perang pambili. Ang mahal ng abono, ang mahal ng krudo at ng gasolina. Walang pambili ng magandang pinili. Paano yan? Sayang lang yung pinamigay natin. At yan ang tinatrabaho natin ngayon. Sa kasalukuyan, ako'y tatakbo ulit bilang senador kasi hindi pa tapos ang ating gawain para sa ating mga magsasaka. Dito lang nagsisimula sa titulo na talaga naman inyo kung tutuusin. Pero kailangan tulungan pa rin ang ating magsasaka at bigyan ng iba't ibang tulong. Para sa akin, maganda naman yung ayuda. Maganda yung ayuda pagkat binabatidor tayo ng tuloy-tuloy na bagyo. Hindi ko nga alam, ang lalaki ng bagyo ngayon. Yung bagyo sa Bicol, umaabot na Ilocos. Para-pareho na lang tayo. Ayun, okay naman yung ayuda. Ang akin lamang, kulang pa. Kulang pa kasi alam naman natin, bukas makalawa, ubus na yung 3,000. Kahit 10,000 ibigay, ubus na. Pag naubos yan, paano? Kaya para sa akin, tuloy-tuloy natin tulungan ng mga magsasaka, bigyan natin hindi lang ng ayuda o limit, bigyan natin ng sahod. Magtulungan tayo. Kahit maliit lang na pera, 2,000-3,000, pero buwanan na naaasahan. Mag-umpisa tayo para bigyan ng dignidad ang binigyan ng titulo.
bigyan ng dignidad. Dahil ang pagsasaka ngayon, hindi mo maintindihan, parang sugal. Ayan, naghirap ka, babanatan ka ng bagyo, tapos ang trabaho mo, light out. Kaya eto nga, sana para manatili ang ating mga magsasaka sa ating mga bukid, manatiling maunlad, bigyan natin ng konting tulong, hindi lang minsanan, kundi buwanan, bigyan natin ng sadyang mga post-harvest, tulungan natin sa makinarya, tulungan natin sa iba't ibang kinakailangan. Ito nga, at sana ito ang umpisa ng pagkakaisa natin dito sa Bicol. Alam ko na sinasabi lagi, napakahirap ng Bicol. Ang Region 5 ay nahuhuli, nakuulelat sa ating bansa. Sa pagulyad at sa pagdevelop ng ibang sulok ng ating kapulungan, bakit nakakalimutan lagi ang Bicol? Huwag tayong pumawag yan. Pasensya natin ang ating mga magsasaka at mangako tayo sa araw na ito na yung lupang hinarang ay lupang hinirang na nagiging maunlad at ang magsasaka na nagpapakain sa atin ay hindi natin tuluyan gugutumin. Sa inyong lahat, huwag natin sukuan ang agrikultura, ibinyag natin ang ating mga magsasaka at dakulang salamat sa ating mga kapatid halin sa iba't ibang parte, kang Albay, Katanduane, Masbate, ating Sorsogon. Nakasama ta sa Aldao na ini. Nais kong ipaabot ang papasalamat ko sa Bicol at sa kanilang patuloy na pakikitulong. Mabuhay dahil mabuhay ang magsasakang Bicolano. Ay, pirang beneficiary da kayan, Joshua? Pirang beneficiary ang makaka-receive ng kulowa tsaka yung condonation kang sa hindang utang. So ma-receive Sir Marley last item para po distribution mo dyan. Nasa 716 items para sa 642 na mga agrarian reform beneficiary. Mientras tanto, so ma-receive ni Certificate of Condonation with Release of Mortgage nasa kunyan ini 2,654 na mga agrarian reform beneficiaries at minakantidad ini Sir Mar ni 88,810,223 pesos. Ano yan? Para sa Albay lang, the whole Bicol yan? Apat na probinsya sabi ni Apat Sir Mar. na probinsya. Sa probinsya kan Catanduanes, Masbate, Albay, and Sorsogon. Ayun. Di tama ito si Senador Amy. Tamaski mong takwan ng lote nindaga kung daining pansustinir baad maipabakalan. Correct. Kaya po ng tabang, so sabi niya baga, bulan-bulan. Bulan-bulan dapat? Oo. Ayos mo nung tirada de. Kundi, mapapres kung garo yan, pero garo anapot sa naman, makonsentrar sa nasa agrarian reform. Day ka pwede mag-apot kung anong reaction mo sa kill plot? Atol pa, baka may kwentaw shout. Ay, yaw na si Director Sindak. Yan tabi siyang biyado man sa pinutan si RD Ruben Sindak kay ba sa mga mayors kataraning ni Senador Amy tabi Sherman. Ayun, okay. O sige, pag kunyan ha, pag may panahon ka, maski i-record mo na lang. Interview man si Director Sindak para mas maaraman ang iba pang mga impormasyones manungod po dyan sa sindang programa. Yes, Roger tabi Sherman. Okay. So far tabi Sherman, yan ang dalagan ka na kunyan aktibidad digdi sa Legazpi City Convention Center, 642 na mga ARBs ang ma-receive ng titulo at in 2,654 na ARBs ang ma-receive ni Certificate of Condonation with release of mortgage na minakantidad sobra 88 million pesos. Yan, wala na silang utang. Dahil na silang utang. Dahil nakuha na. Napunas na. Sagot na kang gobyerno. Yan.
Sabi Chairman, kay bahan ko si Boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua and Boy. Yan po mga tugang pagtutukan sa tuya po na mga pag-iriba dyan sa programa kan Department of Agrarian Reform para po sa pagtaonin mga titulo, Certificate of Land Ownership, mga tugang sa tuya na mga Agrarian Reform Beneficiaries from 4 provinces. Pagkatapos, so condonation kan sa indang utang, as in pag-release kan mortgage, tanganing ma-erase na totally ang sindang utang, makapagsimula ulit, so sana nga mga tugang dire-diretso sana ang tabang kung tutuusin talaga, kay po anin tabang, lalo na kung anti patano mong paroy, mga tugang hybrid. For you to prosper sa hybrid, dapat maray ang tubig, kompleto sa abono, asin iba pa mga tugang na kaipuhan niya. Genetically modified organism yan di ba? Pag nagkulang diyang kisaro sana, hindi mo man ma-attain mga tugang so production na kinakaipuhan mo na makaabot kaya mga 29 hanggang sa sako, pag dahil mo yan na susteniran. Kaya kaipuhan talagang tabangkan mga parauma. Alright, matindi alang ka ang input. Yan ang dapat ang mapababa pa. Nangani pong makaayahay man kita. Bueno, partner Mario nasa linya. Partner, kumusta dyan? Thank you so much, partner. Medyo disganado naman si board member Vince Baltasar na mangyayari sa iyang mga kaisipan na pagabot sa dalagan kan sa indang sesyon sa Sanggunian Pandalawigan. Dahil sigun sa iya, maski ano pang mga opinion niya, majority man giraray ang nasusunod. Hiring kay ni ang reaksyon ni Baltasar sa sarong issue pagkatapos na bago ko na aprobaran. So, resolusyon ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla na rumpagunaan Green Guardians, Task Force Quarry, dapat nag-agi man daw sa Committee on Environment ni Board Member Dante Arandia. Ano yan? Ang feeling ni Board Member Vince, garo siya na shortcut. Feeling niya, sa opinion niya na shortcut, pero nag-react naman ka ni si Board Member Dante Arandia bilang Chairman kan Committee on Environment. Nasabi niya, naman siya nagpaparibo ka ni isyong ini, ginibo niya naman sugabos sa committee niya, nakan mga inot baga namin nga ni so quarry ordinance, dahil sa mga series of committee meetings na ginibo niya naman manungod sa isyong iyan kan quarry. Ay, duman sa amendment, partner Al, ano ang sabi duman manungod sa Green Guardians? Ang highlights naman, naramdaman ko, so amended ordinance, number 1, dapat ang Penro igwanin kopya kan quarterly report sa Sanggunian Panalawigan. Yan, masubmit sinda. Pasubmit sila para naadalan man kan Sanggunian Panalawigan kung ano na ang development. Okay. Quarterly yan. Ikaduwang highlights, naramdaman ko, ang Sanggunian Panalawigan, igwamang ki sariling task force na magmomonitor para makounter ang pigigibo kan executive department sa monitoring kan actual na operation, meaning igwaman ki task force ang Sanggunian Panalawigan headed by Committee on Environment. Yeah, bako man garo ma-counter kundi mabalanse. Mabalanse. May check and balance tangani na. Check and balance. O kung tama so report kang executive kaysa duman sa actual. Yes. Yan ang katiyuan, okay? Ikatulong highlights naman sa amendment, naramdaman ko, so barangay na may quarry operation, igwamang kipoder na magbilog manin barangay task force na mamonitor ang actual operation base naman sa
permit ninda na hali sa Enro o sa Penro. Uy, maraya na. Tangani na ngaya, kumpira ngayang kubiko sa naan dapat mong kwaon. Pag-agi mo digdi sa mo, babaldisan miyan kumpira na nakuha mo. Yan. Iyo yan ang laman tabi partner, duman sa amended ordinance. Pero sa Green Guardians, dahil man duman ako niya na sinabi. Dahil manabanggit sa Green Guardians, ngunyang panibagong anggulo naman ini kan isyong ini. Yan na. Yun na nga ini, namomonitor na kan sangguniang panlawigan na imbes na ma-implement itong amended ordinance, dahil man na-implement, tamala nga ni, lalong naglalala ang pagbagsak ng tax collection. Imagine, first quarter kan 2024, nagbaba ki 21% kumpara kan 2023. Second quarter, nagbagsak giraray, nag-33% na. Pag third quarter, nag-44% na ang bagsak. Grabe. So expected mo yan na December. Patuloy ang pababa ng pababa. Pababa ng pababa, spaghetti, pababa ng pababa. Despite kang nahiling mo dyan na halos rawa-rawa ang mga truck. Yun na nga na yan ang punto ni Board Member Isiam Ismael, plus itong big presenter niya na recycled na resibo, partner. Recycled ng resibo. Kaya sabi nga sa Ororon, kaya nagluluwas na lantada na ang anomalya dyan sa illegal quarrying na yan. Pero ano ang bigigibo kan Penro? Dahil manin na sisimbag kan Penro. Kaya uminabot sa punto na ang ideya, pag-unalugod so Green Guardians, taday man nga nakabantay. Dahil man nakakabantay, tapos ang sweldo ninda, mga 500 siya na Green Guardians, abonado pa sa probinsya kaysa sa income. Pangyari, adi. Kaya kumbaga yan, nagkabot sa punto. Logi negosyo. Logi negosyo. Abonado kapitolyo. Kaya minabot na sa punto na nagpasar na kiresolusyon si Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla, na yun, nag-react man si Board Member Baltasar na nga daw kung mag-aging na ni sa Committee on Environment level. Sa bagay, kung nilingon mo, kahit pa iyan baga, bago pa man na-amend, naglataw na iyan na logi, dakulaan mga pigbabayad nga dyan, garo nga diit sa na anak ko kuwata. Iyon na nga Iyon na din, magkaroon dapat pag-restaurant talaga pala, iling na nga ng resulta. Ayun na nga Pero itong ideyang ito ni Board Member Baltasar, sinupply ito ni Acting Vice Governor Ray Bergais. Sabi niya, ini nga yung aksyon na pigigibon ni na Board Member Isiam Ismael at saka Board Member Abadesa, ano yung naining napag-urunan? In fact, nga Board Member Vince Baltasar, duman pa ba ngaya sa Ororon sa Manila, kan duman sila nagsisyon sa Manila. Iyon na yan, so plano talaga na tutukaron iyan na quarry issue giraray. Kaya may nabutan sa punto na naipasar na, so resolusyon, dahil naginibo si Board Member Vince Baltasar, uminuyo na sa nata, sulo na sa siya. Yung tagaro, dahil naman ribok si Karole. Bata si Board Member Rolly, kan last session, oraman. Kaya solo si Board Member Vince Baltasar. Kaya awang garo talaga, mali patagiraran niya kularay sa syudad. Yun na si Board Member Baltasar. Tapos nagkaoron kami personal, kasawang banggi. Yun sa istoryan. May maski ngaya, paringal, anong gibuhon ko dyan? Anong reaction, opinion ko? Numbers game yan. Para mangyayari solo sa na siya. Numbers game, solo na sa nabagayari ko. Ngayon sa ngayon, si Board Member Rolly, dahil naman nga nagkupararibo. Para sa karamang ka mga kababayan, ano ang trabaho da kang Green Guardians? Monitoring sinda. Sabihin, manahiling ko baga dyan, pag naagi, minapundong, pag nag-aaga ko dyan sa Lidong Igwa, San Isidro Igwa, sa Lidong Igwa, sa Padang Igwa. Igwa. Yun yan ang role ninda dapat. Pag-check so load kan truck, so may resibong ipailing. Yan. Ngunyan,
duman garo ang kulang eh. Kasi, kung kaysa ikwari nga ini kinuha, dapat ko lalagbok kung pira na yan nahakot mo. Aram na ninda ang sistema kayan, kundi napaparaot na allegedly ang sistema. Tama lang nga may resibo ng recycled. Paano na yung recycle na resibo, di? Inda ko na nang gigiribo ninda na recycle diyan. Ang aram ko kayan, kung alimbawa tinawang ka na ng permiso kang penro, matubos ka ng resibo duman sa Treasurer's Office. Yan na nga ni. Tangani na itong pagdidit dito mo, kada biyahe mo, itong pagkapak nito mo, ito hindi pipresentar mo dyan sa Green Guardians. Pati ba yun baga kitang Pinoy, minagibog? Pati ba yun baga kitang minagibog ka mga fake? Basta lulusot ay pangyayari, ano? Yan na, sabi kita dyan sa mga palusot. Okay, sige, lusot ka mga quarry materials na dahil naman naglalaog sa kabangkan gobyerno ang buwis. Sa ehemplo, sa record nga ni, sige ang bagsak ang tax collection. Kaya dahil natatapos siya na issue kan quarry digdi sa Albay. Di ang resolution addressed to acting governor. Address to acting governor Glendaong Bungaw. Depende na daw kay acting governor Glendaong Bungaw kung na-actionan niya o dahi. Kaya nga nagkabangan sa development gani kung na-actionan niya dahi. Ang resolusyon na yan kan sa guniang Panlawigan, tarong paguna ang Green Guardian. Yan, tagaro may mga oron-oron na baga. Sabi kasi sa interview ba ni governor, ni BP kay governor, na ngaya, haliun na ngaya daw, pero pwede ba ngaya garong 250 sana? Depende na yan. Depende Tibaan ngaya kung sa 250, mas epektibo kaysa sa 500. Eleganta. Siyempre, may development na yan. Correct. Pagka in-Europa ang development ka yan, ang sabi, dapat ngayon makakurobraman lamang kang bonus. Lulugadan mo pala. Pareho sa Legazpi. Pataposo ng una? Papakurobraman na kang bonus. Pataraposo ng una ngayon. Saka sa Enero na kumbaga, may balon lamang paglakaw-lakaw. Ayan, naputol si Partneral. Natawag gira rin tabi na. Tanganing maka-extra. Yan. Okay. Yun na yan ang istorya. Talagang mundo man si Ginatawan Binsta. Siyempre, kulang sa numero. Kaya tawad, sabi niya, pag maski ng pulos-pugos mo, maski tama man so suggestion mo, kundi nga kung kulang ka sa numero, dahil kamagana. Okay, sige. Sabi, partner, sa mga development gayan, saroyan sa hot issue. Di sa guni ang Panlawigan na dahil matapos-tapos dahil duro-diretso man ang illegal quarry sa ngunyan. Gairak man ko magkawaran man trabaho. Iyon na nga ni. May mga pamilya man baga. May mga madi-displace man. Kundi, paano kaya? Kung logi negosyo? Ari pa orogon ta, logi negosyo kung so personal na benepisyo man kan mga Green Guardian. Kung maubos man so imbis ngayang magdagdag si gantipak. Okay. Anyway, abangan na tayo partner mga update kaya para may trust. Yan ang development. Alam Mario. Thank you very much, Partner Al. Mga tugang, and that brings us mga tugang to 35 minutes after 11 o'clock in the morning. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid, Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys. Norcubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Okay, very much, Partner Al. Mga tugang, and that brings us mga tugang to 35 minutes after 11 o'clock in the morning. Thank you very much, Partner Al. Mga tugang, and that brings us mga tugang to 35 minutes after 11 o'clock in the morning. Alagang PhilHealth.
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pay sa ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na! Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad Canlegaspi, si JP Lee, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee. Serbisyo na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Permit number 1589, series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kung pwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik po kita mga tugang sa programa. Oy mga misis, rekas-rekas ang taod doon na naman. 15 minutos bago po mag alas 12. Maoruli na sa mga batit. Buda sila labs. Inito na ang kusido. Buda ang sinigang na baboy. Para maray ang higop. Agum.
Hello kay Rosa Betis. Good morning aya po. Pabati sa Heaven's Friend Staff Agarwood Tea and Plants Bitano Ligas City from Malati, Manila. Siring man si Sir Kuya King Rinaldo, listening and watching from Bangkirohan. Yan, si partner King. Sabi ni Alvin, uy, magandang araw sa iyo, Sir Martabi. Kung tama man ngaya ang majority, sumabay na lang sa agos si BM Beans. Yan. And then, siyempre, hello kay Jeffrey Santos, dyan po sa Queensland, Australia. Si Sir Banjo na Barrios, dyan po sa Alaska. Si Sir Arvin na Balaoro, KB 43016, dyan po sa Dubai. And then, sa gabos pong mga nagantabay po niya to sa iba-ibang parte, kang Kinaban. Hello kay Sir Francis Boales, amuya pong chairman, kan Albay Coordinating Council, kang Kabalikat Civicom 430, kaya Kabalikat Civicom at Team 1001 sa Albay. Diba? Presidente man sa 430 sa Romanggi Bay, Santo Domingo Chapter. Alright, diba po sa mga kababayan ta, mga dugangan ta pa ang istorya, hali po dyan sa luwa sa Bagikan Mega Force Patrol. This time, kunin natin ang The Only Flower Among the Thorns. The Only Flower Among the Thorns. Ang sabi ni Pendi, gumaganda araw-araw. Karen Ala, good morning! Auntie Mar, good morning. Tabi sa imasin sa gabos na mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, tigsisigi-sigi na pala ngunyan tapos-tapuson kan gobyerno provincial kan Albay ang comprehensive rehabilitation and recovery plan sa satong probinsya na itatao sa gobyerno nasyonal. Dahil sa tigahalat naman pala kan nasyonal, ang bagay na ini, ngunyan, mismong ang nagkumpirmar ka ini, iinkargado kan Apsimo, Engineer Santi Baclao, lasaro palan sa mga nag-iibo ka ining rehabilitation plan, asin ka iriba sa mga nag-assess sa palibot. Sigun kay Engineer Baclao, ang target tabi ninda Endimar, bago matapos ang taon na ini, tapos na dapat ining comprehensive plan, asin sa lalong madaling panahon, maisumitir na ini sa gobyerno nasyonal, sa bata pigahalat naman, sa susub pa kay Engineer Baclao, buda mas tingani tabi Endimar sa pakipagurong taman kay ito kay Gobernadora Glenda Bungaw. Ang nasyonal, tigpaparaalat na sana ang provincial ta, nga ni insigida, matugunan na ang pangangaipukan sa tong probinsya sa pagpakarahay dangan pagbugtak pondo kan mga dapat pakarayon sa mga tinampong nagkararaot sa probinsya dulot kan su pagbagyong Christine. Budayaon naman tabi dyan Endimar, so, sa relocation site kan sa Burabud, Libon, Albay. O yan sabi Endimar ang nasagap niya tong impormasyon halitik sa Apsemo, Karen Ala, DCTV News. Thank you very much, Karen. Ayan po mga pagiro, kang sa tuya po ang mga government officials, ito po mga department heads, in connection po kayan, mga tugang na ano yan, pigahagad ng requisitos kan Malacanang. Yan, ka national government para po sa recovery and rehabilitation. So, dakulang challenge yan po na manungod dyan sa paglipat kan mga harong, ka mga residentes po, mga tugang naman sa barangay Burabod, sa Libon, Albay na nagkaigo po ng landslide. And nasa dineklarar na nga ni mga tugang ang lugar na yan na dahil na pwedeng istaranta may landslide nga. Aloy na, 2018 pa pala may declaration na yung MGB pero nandoon pa rin. Naganap daw ning lote ang local government kang kang Libon. Ayan, medyo yan ang medyo mapagal-pagal because may mga certifications nagaipuan po na kumpirmaron kang mga departamento, lalo kang MGB, kung ang sarong lugar na lilipatan halimbawa, mga tugang is fit, as in maray, ligtas, mga tugang compared to sa dati. Yan. Nga di masayang ang pundo. Di ba? Okay. Duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, ang tabayan po nindo, malapit na, sino kaya ang magwawagi? Mag-uwi ng 150,000 pesos, mga tugang, sa maabot na pitsa 12 kan Disyembre, sa gigibon po na exciting Pastores Bicol. Yan.
Pati ribayan, pagarayunan na ngunyan. Kada taon naglalagagayon mga tugang ang mga costume, nagagayon ang mga music, pati na ang choreography. Kan mga nag-ientra mga tugang sa exciting Pastores Bicol. Yan, pagbuhay ang kang kultura, mga tugang kan Bicol nun, ang mga Bicolano, manungod po dyan mga tugang sa Pastores. Ano? Nagkakanta, nagsasayaw, mga tugang para po sa pag-honra kan ano yan, pagkamundag mga tugang ni Jesus Christ. Yan, okay? Merry Christmas, talagang malapit na. Dakulo na ang mga nagpapairilaw ngunyan. Kan sa inda pong mga ano yan, mga Christmas lights. Adi. Garo sa norin sa pailaw kang syudad. Pit sa 27 ba? O 29. Parang hindi ko basta araw kang muna na simana. Mapailaw sa syudad. City Hall, ilawan. So pailon, may ilaw na na maliwanag na. Okay. And then, mga tugang susumlang, nagpailaw na. Yung Marison, mailaw na ding. Yan, para mamantayan ang espiritu kang Christmas. Yan, mga tugang. And sana, yung pong mamantayan kang espiritu kang Christmas, mga tugang digdi po sa mainland, mamatian man doon po sa islang probinsya kang Catanduanes. And salamaton sa mga electric cooperatives, mga tugang from Visayas, as in Quezon, sa digdi sa Albay, sa Cam Norte, Cam Sur, Masbate, na nagtabang po sa Fiselco diyan po sa Catanduanes para ma-restore so sa inda pong mga kuryente, yung power, so kunyan at least iguana po sa mga backbone garo na irahay na. And sa Viga may mga barangay na po, mga tugang nakabalik na sa poblasyon so mga kuryente po ninda. So hopefully day na magparauran, tangani po na magderdiretso man ng trabaho. Kaya po na mga nag-sukuro, nag-akudir na mga linemen, mga tugang from the different electric cooperatives na sabi nga ni kaya ni kunyan yan, pinag-mobilize kang PhilReca, as in mga tugang kang kang Bicol Association of Electric Cooperatives, digdi po mga tugang sa Kabikolan. Okay? So, sana makabalik na tangani pong pagpasko, maliwanag man lamang mga tugang dyan po sa probinsya. Adi, kang Catanduanes na ginulpi mga tugang kan Bagyong Pipito. And sana mga di po kita na day nang maglaog pa sa bulan ng Disyembre. Kung may mabilog man dyan po sa kadagatan, na sana siya day na siya makaapiktar pa sa kadagaan, tanagulpi na kita. Ibiroon mo itong sa laog sa naning bulan ning Nobyembre, pagkatapos ang sabi kang Pag-asa may duwa pa na posibleng lumaog ngaya sa par mga tugang ngunyam po na Disyembre. Sana dahil na dahil na mabilog, kung mabilog man duman sana sa dagat, dahil na makaapiktar pa mga tugang sa tuya po na kadagaan ta dahil pa nakakabangon ni Kimaray ang mga farmers ta medyo talagang kunya na draw the pisil na mati na sa merkado mga tuga ang kakulangan kang produkto kan agrikultura malata nagmamahal na mga tugang so nagkapira pong mga agricultural products. Ayun po. Okay, so sana maka-recover tulos. Kaya nga yung pong advisory baga na para sa mga farmers ta, para maka-dilen sa mantulos, as in makakauning presko, mga tugang magtanom kita kay itong sumadali sana yung mga fast cash crops. Yan. And pwede man itanong mga tugang diniscuss ko baga ka nakaagi itong manungod po sa sack farming, yung pagtanong mga tugang sa sako, sako ning semento o sako ning bagas, sako ning feeds, lagan tang kidaga,
mga tugang na masustansyang daga, tanuman ta mga tugang ning gugulayon ta. Pitsay na iling ko pitsay. Matindi man itong pig-share ni Sir Arthur na Garcia dyan po sa Piduran. Good morning. Siring man kay dating board member mo Alsua sa mga Dabarkads na dyan po sa Piduran. Mga ka-farmers ta, good morning po sa inyo. Pagpatuloy lang natin yan. Igos na kita. Nganing di magtius. Di ba? Yung sa sako, nagtaranom na mga tugang. And then yung mga women planters, mga tugang kan 3rd district. Yung mga train saka in-inspire ni Congressman Didi Cabredo, yan padago sa sinda sa pagtanom. Igos na ang gaypuhan. Balik na sinda. Yan ang pagiging resilient ninda. After na rapaduhon mga tugang kang Christine, rapaduhon mga tugang kang Bagyo, mga pag-uuran, ayan, balik naman kita mga tugang sa pagtatanom. And hopefully, magdire-diretso lang po yan na sa tuya pong mga pagpatalubog ang mga pananom tatangani pong igo kitang makakaon. Yan po yung biga po niya to na pagpakusog kan sa tuya po na food security. So avail ta iyan na mga pigtataong mga seedling ang mga pisog. Pero mas magayon itong plano kan Vice Presidente kan Pilipinas na iitap na ini po ng mga bakanting lote kan mga state colleges and universities diyan mag-produce mga tugang ning mga seedlings. Sabi yun papatubuo na sa pisog tayo na ito po itatauta sa tayo pong mga kababayan na gustong magtanom seedlings na ready na mga tugang na mabuhay talaga siya. Nagkatambo na. Di ba? Ayan. Lang kita. Magsikhay lang kita. Mga tugang hindi kita mawaran ng pag-asa. Kaya tayo ni. Kita pa. Mga Bicolano, parang kawayan lang tayo. Ayan. Sa duros na makusog, minahapay. Pag nawara na ang duros, minabangon giragay. O bueno, mga kapatid, share na muna po kita rin sa programa Mahangos Lang po ako para po makaprepara kita sa tuya pong mga naiinit na mga bareta sa bareta alas 12. Sasendo po kabaw sa pangalan po ni Chief Ramir Tanay sa lado technical, siring man kan sa mga pagriba sa DCGB Social Media Department. Yan po dyan si Jerome Nico Martinez sa pong IT at Mega Force Patrol, bilog na tropa. Sa inyo po ka boss, thank you for keeping us company. Standby lang po, God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon